Tuluyang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan pa naman kami, Berbay? Ang goal ko ay
hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yan. Pick. Oh, Okay na ako. there you go. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Teets! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot. At matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na, at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Hello po, Uncle and Tita. Ang akin pong katas ay tungkol sa asawa kong si Eddie Boy. Wala pa po kaming anak. Ang asawa ko po, bilib ako sa kanya kasi napaka-madiskarte. Dati po siyang pintor. Namamakyaw po siya pag may magpapapintura ng bahay o kaya building o kaya anumang establishment. Hanggang sa dahil gamay niya na ito ay naisip niya pong magnegosyo ng pintura. Nagtayo po kami ng maliit na tindahan ng pintura. Nung una, kami-kami lang po yun, dalawa kol. Hanggang lumaki po yung pwesto namin at lumipat kami sa Valenzuela. At nagdagdag na nga po kami ng mga tauhan, isang taga-timpla at isang tindera. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, nakapahinga din. Ang daming bumibili. May hahabol pa kaya. Sakit na ng likod ko. Ay, pahabol bago kayo magsara. Ayun na nga. Pasara na po kami. Kuya, boss yan. Ano ka ba? Engineer Kahit yan. na dapat kanina Engineer! pa. Gusto niya talaga pag nagsasara na ako ng bintana. Bintana. Pintura do bintana. Oy, dahil tiga lang. Yun, puti, tapos itim, ganyan. Nadagdagan mo na lang. Sige, engineer. Para saan po ito? Ano pong brand? Boysen o Davies? O ano yung Rain? Rain or Shine. Rain or Shine? Ano yung Rain? Hindi, yung Lotus lang. Lotus. Yan. Sige. Ilan pong galon? 3 galon. Ano ba yan? Hahabol lang 3 galon. Habol lang 3 galon pala. Tagal lang, para hindi ka na mahirapan dyan. Arya! Yes, sir. Oh, ikaw na mag-asikaso niyan. Ha? Okay, sir. Ako na po. Sir Canor, dating gawi po ba? Dating gawi. Dating gawi po. Ang gwapo niyo po ngayon. Kaya nga ako dito bumibili kasi nandiyan ka eh. Akala ko dahil nakaka-discount. Magkano po, sir, magkano i-discount natin kay Sir Canor?
Bigyan mo 5%. 5%? Oh, sir, Salamat siya. Bakit may wala discount ka daw po 2%. Happy for you. 5% yung sinabi. Sabi, pinag-control yung pintura. Sir, kamusta na po yung anak niyon, doktor? Ha? Huwag ka na doon. May girlfriend. Tinatanong ko lang. Ako, biyudong buhay. Kasi walay na kami nung nanay ng anak ko Kaya dito ka na sa akin. Nakapagpara nga ako ng doktor Pero gusto ko pa pong mag-anak ng 5 O, kaya ko ba naman? Ikaw naman yung mga anak, di naman ako. Ay, ayusin mo na yan. Bilisan Sige mo. na, Arya. Mag-aayos na ako ng kahaha. Tapos, ikaw na dyan bahala ha sa customer. Sir Canor, si Arya na po bahala sa inyo. Yes, madam. Mas gusto ko nga siya, Ako na madam. bahala po kay Mang Canor. Mang Canor, yung kamusta po yung tito ng pinsan mo na Wala namin mong kinakamusta. na engineer. Ako na lang kamustahin mo, ha? Kamusta ka na po? Okay lang. Mahal, mauna ka na umuwi kasi may darating na stocks. Oh, hindi tayo sabay ngayon. Motor na lang ako. Diyan naman yung motor din. Nauna na ako kanina bukas, di ba? Sige, pero sabay tayo kakain pag uwi mo? Busog pa ako Pwede naman. Ikaw, magluluto ka pa ba? Tingin ko nga, may sakit ka ba? Wala. Ba't ka mag-OT dito? Sabay naman tayo lagi umuwi. Hindi, yung may darating kasing stocks baka dayain tayo ng mga tauhan natin. Hindi naman tropa ko nalugi sa ganyan. mapagkakatiwalaan naman yan si Bong. Mahirap na. Bong, di ba? Madam! Madam! Ako na bahala O, tamo, nakikinig siya kahit bulungan lang tayo. Hindi. Mahirap na. O sige, ingat ka ha. Uuwi na ako at magluluto pa ako. Kumain ka, mag-aadobo ako, dadamihan ko ng suka, ha? Sige. Tsaka, yung kotse pala, pinakarwas ko na yan, para hindi ka Ako ang mag-uuwi. Ikaw na mag-uwi, magmotor sige, na ako, sige. ha? Love you. Love you. Ingat ka. Ingat ha. Bye-bye. See you later. Hi, mahal. Andiyan ka na pala. Di pa ako kumain na. Antay kita. Ha? Hindi ako makain Sorry, late na Antay natapos. kita. Okay lang. Hinantay naman kita. Busog na ako Wala akong ganang gabi Dili. na may tataba ako nito. Busog ka na? Oo, Kumain ka? wala akong gana. Nagkape-kape kasi ako kanina doon sa Saka tindahan. nagkape Di ka naman uminom ng kape na hindi ko timpla. May natira pa yung tinimpla mo kanina. Ininit ko na lang. Bago ako umalis, nalikpit ko yung baso dun sa tindahan. Nagtimpla ulit ako. 3-in-1 na lang. Paiba-iba. Yung timpla ko, hindi Di, naubos. wala Tapos akong- nagtimpla ka ulit ng 3-in-1. Ano At saka ba issue ba yun? iniintay kita nakatulog na nga ako sa gutom Kumain tayo, sando ko kahit konti, Ayoko na sabay nga tayo. kasi matutulog na Baka pang mangyari sa matutulog ang busog. Ganito, baunin na lang natin yan bukas sa tindahan. Di pa yan bukas? Sure ka? Adobo naman yan O di na rin ako kakain. Ba't di ka kakain? Hindi naman ako sanay nang hindi tayo sabay sige, kumain. Gabi na rin naman para ma-diet ka rin. Kumain. Bakit mataba na ba ako? Wala naman akong sinabi. Ito naman. Maliligo lang ako. Parang iba yung init ng ulo mo. Maliligo na muna ako. Sige na nga, ano nangyari dun? Call and tits. Alam niyo, dahil sa tindahan namin na yun, nakabili kami ng sarili naming kotse. Dahil sa pagsisikap naming mag-asawa. Ang
dami ko pong pangarap at pangarap din yun ni Eddie Boy na mag-branch out kami. Tapos magkaroon pa ng ibang tindahan sa ibang lugar. Tapos syempre ang goal, makabili ng sariling bahay. Nakatira po kasi kami sa lumang bahay ni Eddie Boy. Daming pangarap na yun, no, nakalista. Pero, Boss, mag-early out ako, boss, ha? Pinayagan mo na ako, boss. Si, ako na bahala magtimpla kung may habol ako sa goodbye, Bong! See you next flight! Hoy! Buhay pa ako! Nauna na si... Mahal, nauna na si Bong, ha? Pinayagan ko na kasi hindi naman yun pala absent, eh. Tapos na rin ako magbilang. Tara na. Tara na. Tapos na. Magsasara na. May darating na si naman Arya stocks, na Diyan nga, wala si Bong, oh. Si Arya magkakarga ng mga pintura, eh. Pag matapon yan. Dumating kanina yung stocks na nakalista sa atin. May habol pa nga. May habol pa. Sino nagsabi? Anong sino magsabi? Supplier! Ako nakakatanggap ng text ng supplier, eh. Paano may iba? Hindi, may tinry akong pintura. Try ko lang yun, pero... Bakit di mo pinaalam? Kailangan kong i-record yun sa book natin. Hindi naman, sampling lang yun. Dami mo namang tanong. Mahal business to. Seryoso tayo dito. Wala naman ako nilabas sa pera, eh. Mahal, hindi Tropa ko yan. sinasabi, pero para malaman natin kung magkano yung labas at pasok dito na pera Arya, at saka pwede doon ka muna? stocks. Anong nangyari? Mahal, yun yung protocol nating dalawa. Never pa tayong nagbago ng protocol. Hindi nga, sampling lang naman yan. Mauna ka na lang. Tara, sabay na tayo. Huwag na Magluluto nga. ako. Mauna ka na. Tsaka, Uy, hindi pinalambot ko ko pwede na iwan yung motor dito. Baka mawala yan. Dadaling ko na yun. Umuwi na nga tayo. Pinalambot ko na yung baka, napalambot ko na. Busog pa ako. Kumain tayo ng marami kanina, eh. Kaya, sige na. Ikaw na lang. Sigurado ka? Antayin kita na ako kakain, ha? Sige, sige. Sige. Oh. Ingat. Arya, ikaw na bahala dyan, ha? Of course. Sige po, ma'am. Eddie boy. Gusto ko tinatawag ko yung pangalan ko. Kasi Ano pag pangalan ko? andyan si madam, tawag ko sa'yo, Sir Eddie. Pero pag ganito, baby Eddie boy. Wali ka, Arya. I love you, baby Eddie boy. Hindi ka dito. Eddie boy. Arya. Ay, mahal. Hindi ka ba natutulog? Kakagising ko lang na paidlip na ako sa gutong. Kakain tayo sa'yo. Ang sarap ng, pinaksiyo na pata. Tara, kain tayo. Sasandok na ako, ha? Gabi na eh. Kain pa talaga kahit gabi. Sige, Ay sige. ko. Kain tayo. Hindi mo ako kinis pagdating mo. May pintura pa ako eh. Bakit Ang parang alat naman ito. ang tagal mo nakauwi? Padaan ako kina pare. May nasikaso lang. Anong ginawa niyo? Ang dami mo namang tanong. Pati ba naman sa kumpare ko, tatanungin mo kung anong ginagawa. Doon, parang Brandon. Ay, parang Miko. Di ba natin ginagawa yun? Di ba chinachat naman natin ang isa't isa kung may Parang dadaanan? Carlo. Bakit
Bakit galit agad? Tinatanong ko lang kasi ginagawa naman natin yun eh. Hindi ako galit. Ang dami mo kasing tanong eh. Pagod na nga Bakit ako hindi magtatanong? Eh, yun naman, gano'n naman tayo eh. Tinatanong mo ko saan ako galing, anong ginawa ko. Hindi mo ako tiyunat eh. Hindi nga kita matawagan eh. Asan ka kanina? Ano, asan? Nandun nga. Pagkatapos yung mag-inventory, yung ko na pare. Yun lang. Tsaka, may pag-uusapan tayo, may tatanong ako sa'yo. Ano na naman yun? 2 months na tayong sobrang daming customer. Oh. Sobra talaga. Ang daming lumipat sa ating, yung kondong tinatayo dun sa atin umu-order. Ang dami nating naging suki 2 months ago. So, ibig sabihin, ini-expect ko, tong quarter na to, quadruple yung sales natin. Mahal, bakit ganun? Pantapat lang yung bayad natin sa supplier. Wala tayong tinubo. Ikaw naman nag-handle ng pera, di ba? So, Baka wala kinuha ko? Hindi, baka may hindi pa tayo nasingil. Yun lang yun. Pag nasingil natin yan, buo-buo yan. Nakakatawa naman. Parang wala kang tiwala sa paniningil ko. Eh, ako naniningil sa kliyente. Ikaw pala naniningil, ba't ako tinatanong mo? May nawawalang pera. Tapos tingin mo akong kukuha? Mahal, sino ba tatanungin ko? Alangan si Bong, tayong may-ari ng tindahan na to, ikaw, tayo mag-uusap dalawa dito. Hindi kita pinagbibintangan, sinasabi ko lang may nawawalang 450,000. At dapat sabihin ko yun sa'yo kasi hindi yun... Buo? 450 na wala? Oo, 450. 450. Hindi lang 10,000. Kung 10,000, sige, paluwalan ko may nag-deficit. Pero 450. Wala akong alam dyan. Ba't ako tinatanong mo? Ikaw nga yung nag-aasikaso ng sales, di ba? Mahal, tinatanong kita kasi sino tatanungin kong iba? Kasi Ayusin mo. ang ine-expect kong sagot mo, hala, sige gawa natin ang paraan. Okay lang yan. Pero parang feeling mo pinagbibintangan kita. Hindi kita pinagbibintangan. Ano yun? Alam mo, nagbabago ka na. Tindahan ko, nanakawan ko. Ano yun? Wala akong sinabing ganon. Eh parang papunta na rin yun dun Pinag-uusapan lang natin dahil tayo yung may-ari. Ewan ko sa'yo, pagod ako. Alam mo, tuwing lagi ka na lang OT, hindi ko alam sino ino-OT mo. Ang dami nang nagbago sa'yo, hindi mo na ako dinedate. Dati once a week may date. Ngayon, asa na? Lalaki ba yung tindahan natin kung hindi ako nagpursige? Ang layo. Kini-question mo Ang ngayon. layo. Sinasabi ko, nag-OT ka dun sa shop. Eh, isa lang naman supplier na nagbibigay. Ewan ko sa'yo, dami mong satsat. Bahala ka na nga. Eh, di boy! So, ano? Ano na naman? Pera ngayon, Arya, ano ba? Tinatanong lang kita. Sumagot ka lang na maayos. Sige, papakinggan kita. Papakinggan kita. Ano? Saan kayo galing ni Arya? May pinuntahan kaming... Magkaangkas kayo sa motor, hindi mo ako in-update? Eh, ugali natin yan. Mag-boyfriend pa lang tayo. Ina-update mo ako saan pupunta. Ngayon, yung tindera natin, tsaka ikaw, umalis nakamotor, magkaangkas? Ano masama doon? Sinama ko lang kasi may pupuntahan kaming supplier. Eh, di ba hindi... Nanginginig na yung laman ko. Sagutin mo ako ng totoo! Ano naman ang totoo? Ano bang gusto mo? Paalisin ko yan? Gusto talaga. O sige, paalisin ko yan. Yun ang gusto mo. Tapos ang usapan. Okay na? Sigurado ka? Kaya mong paalisin? Oo, paalisin ko yan. Yan ang gusto mo. Magkakalabasan pa ba tayo dito ng resibo? Ha? Oo nga, paalisin na nga. O, tapos na. Okay ka na. O sige, paalisin! Paalisin! O, tapos. Dami nang nagbago sa'yo. Ewan ko sa'yo. Wala na sa lugar yung pagsiselos mo. Ano? Ewan ko, wala na akong sasabihin. Tahimik na lang ako. Metro's #1
Love Radio. Basic! Ay nako, kabisyo, aminin mo noon at ngayon, mas masarap balikan ng kwentuhan kapag kumpleto ang birkada kasama ang nag-isang true global Filipino beer, San Miguel Pale Pilsen. Panigurado marami ka pang kwentong Pale Pilsen dyan, kaya naman pag-usapan natin yan sa special edition ng Tita Max Confession. Kaya naman kita-kits tayo sa susunod na Facebook Live mga birkada. Welcome to Sabi ng Friend Ko! Para lang sa'yo. Call, ilan po naging babae mo dati? Sabi ni Engineer K. Sino yung Engineer K? Dalawa lang, Engineer K. Dalawa lang? Dalawa lang. Yung na-declare mo. Galaw ka kay Engineer K. Basta engineer, babaero. Ikaw yung tinatanong eh. Ayan. Good morning and Aurora Kagape. Ayan. Si Serenity J. Yung kung ako kanina talaga si girl, yun talaga yung gagawin ko. Tahimik na lang ako. Kasi wala naman akong itinamang tanong eh. Ang galing talaga ng mga babaero. Sabi nga kanina sa comment section, damay na naman tayo niyan. Tama. Tama. Eugenio Indonelia. Ayan, good morning. Birthday daw ni JM Lucero today. Happy last 1, birthday. 2, 3, happy last birthday sa'yo. Happy last birthday sa'yo. Happy last birthday sa'yo. Oh, happy last birthday for this year. Ayan, good morning. Si Eugenio, palagi rin siya nanonood. Salamat Eugenio, si Kobe, si Picoy, from Jensan. Uy, kumusta mo rin Jensan? Amping mo ha? Oh, si Kenji ng South Korea. Parang sa'yo, ang giling ko. Thank you, Eugenio. Salamat. Nagpapatunay lahat ng babaero dahil kay Eddie Boy. Tama. Okay, anong update? May part 2 ba ito? Wala naman. Wala na Okay, part 2 anong eh. update? Siyang, Update? We deserve an update. inalis na daw si umalis na daw yung si Arya, tapos parang bumalik sila sa kanilang yung maliit na tindahan dati. Ay, nalugi. So talagang hindi natin ni-reveal. Kanina kasi, di ba tinatanong, asa na yung pera, Emeru. Hindi talaga ni-reveal. Hindi talaga naungkat kung nasan. Parang pag inuungkat daw kasi, away agad. Ganon kanina. Si Uncle sanay na sanay sumagot eh. Hirap na Walang hirap practice. nga ako eh. Hindi, sanay na sanay May talaga. script ako rito. Yung ganito, tatargeting. Salamat Jason sa script. Ha? May Ganito, script ang tanong ko. Ang galing eh, B. Sabi ko, sa parang 3 years na nagdadrama si Ako, ito yung pinakamagaling. Oo. Alam mo, eto, checkmate ko dito. Hindi pa din. Dito siya. Okay, checkmate ko dito. Hindi pa din. Meron lang. Ang galing. Tapos, Reverse psychology. oo, ang galing Pwede eh. mag-thank you kay Jason Tapos Gallias alam at- niya yung hindi ka na mapapasagot. Ang galing mang gaslight talaga ni Uncle. Hindi, mag-thank you kay Jason Gallias at kay Harley Molina sa script na pinadala nyo. No? Mga linyahan na Gaslighter. nakatulong talaga sa atin. Para lang sa'yo. Gerard. Expert si Uncle. Oh. Sabi ni Tin, ang galing. Sestin, wag natin. Tin, wag ka magko-comment ng ganun sa picture ni Jello. Yung sabi mo, buntisin mo ako. Hindi yun gawain ng mga klase na babae, ha? Wag kang ganun.
Ako nga, di ko kaya yun eh. Ikaw, dinaig mo pa ako. Hindi ko kaya i-comment sa picture ng crush ko na, buntisin mo ko. Hindi ko kaya yun. Kasi, hindi ko yun kino-comment kasi sa call ko yun sinasabi. Ha? Hindi ako nagtuturo ng ganyan. Hindi, never. Ganto lang ako pero never. Wag natin yan sasabihin, ha? Yung mga As your yung mga tita. anakan mo ako, ganun din. Ayun, yun, yun. diba? Oo, buntisin mo ako, anakan mo ako. Oo. Hayaan mo na yan sa sa ibang babae, ha? Good morning, Braguda. Si Ate Lilibet Peñaflorte. Good morning, Norse. Angotas. Thank you. Pa-translate ng mga Julius babaero si Uncle Gabiola. Dagol. Ay, si Brandon. Nico Brandon. Sino kaya yung Ayan yung baby ko. Sino kaya yun? Siya yun eh. Sino kaya may bibi? Si Oo, Bibi Maras. siya. Bibi Yes! Maras. Ay, natakol. Aray mo. Si Brandon patugtugin nyo? makahugas pa ng kamay eh. Pero paldo nga si Ira. Sino? Arya. Arya, naka 450k. Nakakalungkot. So, Ano siguro yun? So, hindi In-account talaga mo, hindi umamin. yung buo kasi Hindi, mahala tayo eh. hindi talaga umamin. Hindi daw umamin eh. So, Ang galing mo talaga kanina. Talagang effortless yung hindi mo pag-amin. Talagang, talagang, alam mo, nag-chat-GPT. Nag-chat-GPT pa ako. Usually, talagang ratatatat ako eh. Pero nakita mo, Bill, napatahimik ako eh. Galing. Standing ovation for you. Dili ba? Ang galing ni Uncle, napaka-effortless ng panggagaslight yan sa babae. Dahil dyan, play music standing ovation para sa'yo. Ay, nako. Sa Milinglento niya ako, napinturahan ni Eddie Boy si Arya. Napinturahan talaga. Good morning, Danny Paharda. Good morning, call. Napagod. Ang tanda ko na, yun lang hinigilingan ako. Kung parang ngayon, nag-shoot lang ang abangan niyo yung bagong TikTok na mga titos. Ayan, Titos of Manila. Alam mo yung nakaposisyon lang kaming apat na kaganyan. Hindi mainit din kasi. Hindi doon lang. Sa aircon. Sa aircon. Sabi ko nyo, parang hingal-hingal na tayo. Ay, nako. Ay, from New Zealand, si Jolan Laud. Asa na kaya yun si Ayan, regards Johnny Ocker? na nanood ng Katas na nakalipas. Ay, si Johnny Ocker sa yun? Sa Guam. Si Coach Ken? Coach Ken Kapagkatsu? Si Coach yung sa New Zealand. Good morning. Dati talaga, kilala nyo naman ako sa drama, di ba? Hindi mo ako matatalo sa ratsyadahan, pero si Uncle talagang... Ulit! Napaganon ako eh. Nakita nyo ba? 10 seconds ako, sabi ko, natitrigger na ako sa totoong buhay. Dahil dyan, standing ovation pa kay Uncle Dagol. Hi, Mama Eileen. Nilo Magada. Nakita ko sa wakas si Tita Max. Ayan, Nilo. Hi kay Nilo, Tita Max. Hi, Nilo. Babaero ka din? Ay, nako. Good morning. Ay, tanong, nagbigay na tayo kahapon. Oo, ng winner. Pero ang ganda ng Congrats story. sa mga katas na nakalipas shirt and cap. Call, anong binibigay mo na cap call? Para klaro, super cut or yung tigas dito? Ayan. Binibigay niyang cup. Cup B. Ibang cup yun. Cup B. Gano'n ka sa kamay ang cup B? Ay, yung cup A. Gano'n sa kamay? Paano sa kamay yung cup A? Cup A? Hindi ko alam yung mga ganyan eh. Wala akong idea eh. Ang galing ni Uncle dahil dyan, standing ovation.
Rodrigo Escobar na Junior. Good morning. Si Annaville. Happy birthday po sa anak nyo sa July 10. Mga Si July Apple babies, Bitana. malapit Oo, na. Happy birthday. Habang nagja-jogging, nanonood ng Love Radio, si Ray America. Uy! Hi, Col. Kumusta ka na, Sir Ray? Sir Ray. How are you? Maganda- Pumayat ka na? Maganda rin story papayat. niya. Maganda yan. Magpapayat ka. Nakaligo na. Hello. Super Cox. Super cock? talaga to si. Ay, nako. Ito, ang dami namin natututunan sa'yo. Wala naman kaming ganyan-ganyan dati. Oh. Virgin yung ears ko eh. Thank you, everyone! Carmelo Calipayan, So yun, good morning. hindi pa, alam good niyo, ito morning. lang yung update na naiinis ako. Mm. Na si ate girl, sige, siguro gusto niya ng Mm. maayos na family. Pero, Mm. you deserve better. Oh. Lalo na, wala pa naman Feeling ko silang may anak, relasyon pa rin sila ni Arya. No? Kahit pinaalis na niya, Feeling ko. Ikaw, Col, feeling mo. Sila. feeling ko, baka lang, meron pa rin yan. Feeling mo. Hindi, pero feeling mo naging sila talaga. Oo. Oo, kasi. Sila naman. O, diba? Ako, Si Uncle nga eh. Tochi. Aminado nga eh. Feeling mo all. O, diba? Pinaamin ko on camera, on Philippine Feeling ko. Television. Feeling ko, sabi, tinanong mo kung feeling ko na naging Oo, sila. O, sabi feeling mo, ko naging sila. Oo, yun nga. Kasi base sa facts naririnig na. Wow! Ang hiling-hiling ko. Dagang salamat, guys. Bye, everyone! Miss Joy, paano po mag-on Cheryl air? Valdez. Next time, ikikater natin yan, Miss Joy. Thank you. Bye-bye. Dagang salamat, guys. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami,
kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. Pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Buicolano? The next question. Single ka? Wait lang, oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Okay, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the season.
Yang Mara! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Okay, always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chi? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana, kinonfront mo na lang. Or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if
pasensya na po kasi I know my worth also, and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba? because Akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No. Wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? O like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound kung minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na, with oh. actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong
anong Hindi, yung mangyayari? asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabi, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayan, siya. Kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct, hindi correct. siya away na yung tampuhan correct, lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Effect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? mayroon? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umaga. Oo, tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So, sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan?
Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan. Angkol! Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Welcome sa ating siko. Sino ako? Hanggang ngayon, viral pa rin ang nangyaring shooting incident sa Tacloban kung saan 3 sa mga itong estudyante ang nasawi. At isa sa mga estudyanteng nasawi ang ngayon kinilala bilang isang bayani matapos umano niyang isugal ang sariling kaligtasan upang maprotektahan ang kanyang mga kaklase sa gitna ng insidente. Isinara niya raw ang pinto ng classroom at sinabing umalis na ang mga kaklase. Nagpapatuloy naman ang panawagan para sa hustisya habang iniimbestigahan pa rin ang nasabing trahedya. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ito ba yung batang nagsara ng pinto? Nasabi niya, sige na, alis na kayo. Nabaril, total na tamaan na rin naman ako kayo. Umalis na kayo. So imagine that na parang sinacrifice na yung buhay. Yan yung may video na natamaan siya, di ba? Nakakaawa talaga. And then, imagine sa murang edad niya na isipan niyang bigay na niya Sabi nga ng sarili tatay niya, Boy Scout yung batang yun eh. Gusto niya talaga maging Boy Scout at pinaninindigan niya at pinangangatawanan niya yung pagiging Boy Scout. Nag-Boy Scout ka ba, Mang Kanor? Kaya seryoso yung usapan Hindi, ako. nag-Boy Scout kasi. Totoo yan. Nag-Boy Scout ako. Throwback na lang yan ngayon Doon kasi sa- ang dami na. Wala na bang Boy Scout ngayon? Hindi ko. May Boy Scout pa ba? Parang wala akong na Ay, Hello baby, may Boy Scout pa ba? Sino baby? Sino baby? May tinawagan ako. Baby Scout of the Philippines. Aray mo! Pero yung pagiging Boy Scout, di ba, before, papadala ka sa Camping? Alala ko, yung camping sa Mount Makiling. Oo, dun kayo. Para magkakaroon kayo ng parang brainstorm, parang training. Ay, Boy Scout ang brainstorming? Yun nga, yung parang camping, sa mga shoutout sa mga naging Boy Scout na isa yan sa mga pinangarap ko na ipadala din sa Mount Makiling. Kaso, gagastos ka kasi kung wala kang budget, hindi ka makakasama. Lalo pa kami, galing kang Mindanao. Walang-wali talaga. Tatravel ka sa Luzon. Pwera kung may sponsor or i-sponsoran ka ng school. Parang dati naalala ko naman, nung grade school ako, optional lang.
Kung sasali ka nga. Yun na nga. Oo, kasi So, naging Girl Scout ka rin? hindi, kasi wala kaming pang-afford pambayad ng uniform. Ayun, mahal. isa pa yun. Mahal nun ang uniform. Ganon kami kahirap na kahit parang 250 lang yung set. Wala talaga. No. Ay, Pero gustong-gusto ko naman, parang nakakaingit yung mga kaklase ko, meron. Meron pa akong kalabaw doon, sa'yo na yun. Yung sa... Ayun, sa panyo. Sa panyo, kalabaw. Pero yung pagiging Boy Scout ng bata, talagang pinanindigan niya hanggang sa huling sandali. Napaka selfless ng bata. Oo. Yan Pero, ang tunay na bayani, hindi yung mga tatay na binati nyo ng Happy Father's Day tas hindi naman nagsusustento. Ano yun? Aray mo! Binati nyo pa? Sana hindi nyo binati ng Happy Father's Day, no? Hindi ba na sustinto? Buti pa yung bata, hindi hiningi ang tulong pero ibinigay niya ng kusa. Sabi niya, sige, natamaan na ako eh. Natamaan na rin lang ako kayo na, di ba? Kaya niyo ba yan? Yung mga, yung ama dyan na nananakbo ng responsibilidad, di nagsusustento. Tinatawagan, asa na yung padala mo? Wala, hindi kunyari, hindi matawagan. Tapos ang dami, may mga babae naman, may mga girlfriend. Ay, nako talaga. Ganyan ang nangyayari kapag mahingi ka na ng sustento sa bata. Hindi na matawagan. Oo, pero makikita mo nagta-travel sila ng bago niyang kalandian. Aray mo! Ay, nako! Shoutout sa mga tatay na hindi nagsusustento sa anak. Buti pa yung Boy Scout of the Philippines. Naging naging responsible, nagsakripisyo. Nagsakripisyo siya. Naging Hindi naman accountable niya siya sa kadugo yun. kapwa niya. Kaklase Tama. niya lang yun. Ikaw yung anak mo, hindi mo masustento. Dugot naman. Oo, hindi mo masustento. Isang diaper, hirap na hirap pa singilin sa'yo. Kailangan kang pang i-chat. Dapat din na yung pinapaalala. Wala malaki na yung bata, dadayaper pa. O di nanay, magda-diaper. Aray mo! Oo. Ayan, palakpakan natin. Palakpakan natin. Kahit man malungkot na balita, pero... At ang mga Sabi nga ng nanay niya, pinanood ka talaga lahat ng videos ng na yan, yung sa Tacloban na yan. Sabi ng nanay niya, oo nga may bayani kayo, pero nawala naman ako ng anak. Diba? Oo nga bayani, pero nawalan ka ng anak. Ay, nakakalungkot man. Pero, Nay... Sana si Mang Kanor na lang. Hoy, si Bako! Sayang, hindi sila mananalo na 1.5 mamaya. Abangan nyo. Abangan nyo kung may nanalo sa Love Knows No Boundaries natin ng Charm Fabcon Purple Eternity! Dito lang sa istasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya at tanggap na nila. Tanggap na nila dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Sam. Gusto ko lang pong i-share ang nararamdaman ko at gusto ko pong humingi ng advice. Kasi po this year, I'm turning 27. Uy! Same age. Okay, edad ka lang pala. Same age. I'm turning 27 and still, isa pa rin po akong contractual employee sa isang agency. Nagsimula po ako 3 months after graduation noong 2022. Tapos, sa totoo lang, napapagod lang ako sa routine. Sobrang overtime, walang OT pay. Kahit gusto mong huminga, walang choice, no work, no pay.
Pabiro ko na lang pong tanong sa sarili ko kapag sobrang drained, bakit ko ba masyadong ine-effortan ang 670 pesos? Hay, kasi hindi ko naman trabaho, gagawin ko pa rin kasi sa akin din naman pinagkakatiwala. Nakaka-frustrate lang po ang sitwasyon na may 3 bagong hire sa amin na permanent agad habang kami JO pa rin. Hindi namin alam na may open pala na plantilla kaya gulat na lang kami. Biglang sila yung nag-a-appoint. Medyo mahaba-haba ang kanyang ang kanyang ranting. Basta sa madaling salita, parang parehas lang din nating lahat, 'di ba? Na may problema talaga tayo sa pera. Punot dulo ng lahat pera, 'di ba? Correct. Yun naman talaga na na-frustrate siya. May sinasabi pa siya dito na nag-upskill na siya at natapos rin ng masters. Pero parang kulang pa rin sa mga employer. Eh bakit nandiyan ka pa? Bakit ka nandiyan? Yan, pero ito na. Sabi niya, dahil kulang na sa sahod, nag-start na siya ng home baking. Pero kulang pa rin. Lalo na't may binabayarang utang, mga ganong eklavu. Ang dami-dami niyang issue. Ang daming hanas. Oo. Sabi niya, parang nahuhuli na ako financially. Motor lang ang naipundar. Sobrang nakaka-confuse, nakaka-stress. Ang inyong tambalanista na si Sam. Ayan. Medyo iniksian ko lang ng kaunti pero medyo mahaba din. Loaded. Totoo yung salitang loaded. At dahil kapag tayo po ay loaded, easily drained po tayo. Kapag ka loaded po tayo, yung punong-puno na para bang hindi tayo makahinga. Di ba ganon? Tingnan mo, kapag ka sobrang kumain tayo, yung papunta na tayo sa paempatcho. Di ba? Para bang hindi tayo makakilos, na para bang gusto mo na sumanda. Correct, gusto mo na nakahiga. Correct ka na para bang hindi mo malaman kung anong gagawin mo kung hihiga ka, titihaya, iuutot mo ba, di ba? So parang wala ka sa tamang kondisyon, paano loaded? Di ba? Kaya nga, yun yung sinasabi natin, huwag ka masyadong kakain ng sobra-sobrang dami-dami na ang tigas-tigas na ng tiyan mo na pwedeng kapag natulog ka, babangungutin ka, may masamang mangyayari sa'yo, di ba? Dapat meron pa ring space to work around. May space to breathe. Yan. Kasi alam mo pag basa ko pa lang Sam dun sa mga concerns mo, ako mismo na hindi ako nandiyan sa sitwasyon mo, para akong walang space to breathe. Hindi na makahinga si Nicole. Hindi ako makahinga kaya hindi ko na nga binasa yung mga iba. 'Di ba? Pero ito lang masasabi namin sa iyo, Sam. Hindi lang ikaw ang namomroblema sa pera. Tama. Hindi lang ikaw yung kulang. Hindi lang yung ikaw yung kulang yung kinikita sa araw-araw. Hindi lang ikaw yung nagrereklamo na bakit nag-e-effort ako para sa ganitong klaseng halaga. 'Di ba? Ilang beses na nating napag-usapan din na bakit sobrang sipag ko parehas lang naman yung sweldo ko dun sa tamad kong kaopisina, 'di ba? So ibig sabihin, hindi lang ikaw yung nakakaramdam ng mga ganyan. Ang kaibahan lang ng iba sa iyo, 'di ba? Is that others medyo nagkakaroon sila ng room to breathe. Yes. May breather. Hindi mo kailangang, alam mo para sa akin hindi mo kailangang galingan sa lahat. Correct. Kalmahan mo lang. Hindi, 'Di ba? Ako nakikita ko dito, Sam, na tingin ko hindi nila na-appreciate yung sayo. Yung sayo. So look for a company na ma-appreciate yung skill set mo kasi nakikita ko naman masipag ka. Sabi mo, ginagawa mo yung hindi na dapat sa jobs description mo. So, diba, na para nagmasteral ka correct, pa. nag-upskill ka. Patuloy yung development mo, 'di ba? So hindi ka nila nakikita. At saka mas nauna pa nila nakita yung iba. Tsaka yung halimbawa, bakit yung mga bagong hire sila yung napasok sa plantilla, kayo hindi. Ang isa din kasing question dyan, minsan kasi turo tayo ng turo, bakit kayo? Diba? Pero ikaw ba mismo, inalam mo rin ba muna? Paano ba? Bakit? Ano bang requirement? Correct. Or bakit mas una pang nalaman ng mga tagalabas kesa kayo na mga nasa loob? Unless, hindi ko kasi mawari kung anong klase or baka halimbawa, ibanap ng correct. IT. Totoo. Tapos ikaw, clerical ka. Mga ganun. At saka baka mamaya, yung regular position nga, parang nga sa ibang klaseng posisyon. So, 'di ba? So, yung mga ganon, bago ka magtampo na makadagdag pa sa load mo at sa nararamdaman mo kasi nakakasama talaga ng loob eh. Isipin mo 2026 na hanggang ngayon, contractual employee pa rin, 'di ba? Pwede ba 'yun? Ang Tingin dami ko ng hindi taon. pwede. 'Di ba? Tingin ko na hindi pwede. Hindi ba illegal 'yun? Ano ba
meron dyan sa kumpanyang yan? Ang tagal-tagal mo na eh. 6 months, di ba? Dapat 6 months. Oo. Well, depende. Baka naman parang contractual, renew lang ng renew. Baka ganon. So, baka Kasi agency. Correct. Agency nga. So, hindi sila nagre-regular. So, ang nagpapasahod sa'yo is the agency, hindi yung employer. Hindi ko sure kasi ang dami niyang sinabi, hindi ko na yata nabasa. Baka agency siya. So kung agency ka, well, expect na natin na ganun yata talaga yung... Contractual naman talaga yun. Ganun talaga yung galawan. So wag ka mag-expect na may regularization na magaganap kung dyan sa ginagalawan mo, puro contractual lang talaga. So ngayon, kung gusto mo talagang maging regular, hindi lang yan na nag-iisang trabaho. Tama. Di ba tingnan mo, nag-upskill ka, nag-masters ka, ang daming may kailangan sa'yo. Di ba? Oo. Lumabas ka dyan sa comfort zone mo. Ayan na nga. Yan yun. Actually, yung aaral nga, yung pagle-level up ng pag-aaral is going out of your comfort zone already. Kasi pwede naman sa totoo lang, hindi na magdagdag kaalaman. Madami namang nakapagtrabaho, maayos ang kanilang kalagayan ng hindi na sila lumagpas pa sa college degree. Hindi na nila ni-level up. 'Di ba? Okay naman din sila. Pero ikaw, nag-level up ka pa into masteral. So, ibig sabihin, carry mo talaga na mag-out sa iyong comfort zone. Tama. Alis ka na dyan sa hindi ka Lubusin mo na-appreciate. Tsaka syempre, ako personally masasabi ko, magtrabaho ka doon sa isang trabaho na alam mong may growth. Oo, may growth. Tapos yung na-appreciate ka in a way naman. Correct. And plus, parang, anong nangyayari? Yung parang hindi ka nakikita kasi, ramdam na na ramdam namin yung frustration mo Oo, Hindi ka masaya. Correct. Paulit-ulit na lang sabi mo. Oo, na hindi ka masaya, parang nahuhuli ka na financially. Alam mo, sa totoo lang, kasalanan na naman to ng social media. Kasi dati hindi naman natin alam na nakapundar na yung kaklase natin ng bahay. Wala na dalawang ganun. floor. Wala. Correct. Walang way. Pwede mo lang malaman na info na alam mong parang lumevel up na ay yung kapitbahay mo kasi nakikita mo may pinapadeliver ng bagong refrigerator o kaya may parating na bagong flat screen TV, di ba? Yun lang yung parang indication mo na may mga tao na umaangat ang kanilang mga buhay, di ba? Yun lang. Kasi at kapitbahay mo lang yan at kung hindi naman sila lagi nagpapadeliver ng kung ano-ano, ang akala mo ayos lang lahat. Kaya kung sinasabing kasalanan ng social media kasi ngayon tumitingin-tingin ka lang sa Facebook, biglang makikita mo yung kaklase mong mas bobo pa sa'yo, di ba? Ang ganda na ng buhay. Correct. Diba? Totoo, may ganun eh. And it adds up, mga kabisyo. Yes. Tao lang naman din talaga tayo. It adds up to the load. Nagdadagdag ito ng karagdagang bigat sa ating kalooban, di ba? Pupunta siya sa questionin mo yung sarili mo na may kulang ba sa Correct. akin? Bakit ganun? Sa akin lang nangungopia yung dati. Tama. Hindi nga to nagmasteral eh. Bakit siya nakapundar na siya ng 3-story mansion? Tama. O bakit siya meron na siyang mga sasakyan? Di ba? Tapos ako ang naipundar ay motor. Di ba? Alam mo kung ngayon, dahil ngayon ito nangyayari, ang masasabi ko, ikaw pa rin ang pinakabida kaysa dun sa mga kaibigan mong may mga sasakyan. Tama. Di ba? Dahil ikaw motor, mabilis yan. Ngayon yung may mga sasakyan, nag-iisip na pang bumotor Correct. Totoo, yung mga may sasakyan po, balik kami, Jegs, nagtitiis kami dun sa sasakyan namin na yung tanging sasakyan namin na gas. Kasi yung iba ay diesel. So yung mga diesel namin, mga sasakyan, nakatakip na sila ngayon. Nakatakip na sila ngayon kasi mga sasakyan. Gagamitin na lang kayo sa tamang panahon. Diba? Sabi nga namin ni Uncle Dagol, nag-usapan kami, Col, mag-EV na tayo. Sabi ko, sige Col, e-bike. Oo, e-bike. E-bike. Hindi pa natin na-afford yung yung electric vehicle talaga eh. 'Di ba? So, ngayon, 'di ba in some ways kung motor lang ang sinasabi mo na ipundar mo, 'di ba? In a way kung titingnan mo positively ang ilang mga aspeto ng ating buhay, positive yung sa'yo. Tama. Sila yung mga sasakyan nila, di tayo sure kung magagamit nila at this point. Kasi maaaring hinuhulugan pa nila yan. Correct. Bukod sa hinuhulugan pa nila, isipin mo kung magkano na ang gasolina, magkano na ang diesel, Ay, 'di ba? grabe. In other words, madami pa rin namang aspeto ng iyong buhay na positibo. Tama. Kasi kung lagi mong titingnan yung negatibo, hindi ito toxic positivity At hindi namin ini-invalidate yung nararamdaman mo. Nakaka-frustrate talaga, gets namin. Kaya nga sinabi namin sa'yo, hindi lang ikaw yung nakakaramdam ng financial concerns. Lahat tayo. Ang kaibahan lang, may mga ibang tao na parang,
mas tinatry piliin na makita kahit papaano yung magagandang mga bagay kasi kahit papaano meron naman. Katulad nga niyan, yung lang na motor, para sa akin, more ang motor ngayon, hindi lang. Kasi yung motor, at least hindi masyado malaki yung ikokonsumo. Yung konsumo mo. Diba? Unlike sa sa mga 4 wheels correct, ngayon. 4 wheels, ganon. Diba? Na halos ayaw mo na umapak sa Totoo. sa gasolina. Alam mo nga yung mag-glide ka na lang. Totoo. Yun yung technique ng asawa ko ngayon eh. Sabi ko, ba't ang bagal mo? Sabi niya, ayokong tapakan yung gas. Gliding na lang si kuya. Ayaw tumapak sa gas. Super glide na lang. Ay, naku mga kabisyo. Kasama pa rin po ang kumikinang duo. Ako pong kumikinang ulo, Diego At Bandido. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion was brought to you by... Sa mga nakatutok sa atin sa live, say kumikinang. Hello. Ayan. Type nyo lang po kumikinang para makita natin ang inyong mga messages. Ayan. 'Di ba? So, yung asawa ko ganun tactic niya. Glide Glide lang. Parang isang ganun lang tapos ganun, 'di ba? Glide. Ganun yung ba mga gawain natin yun kapag halimbawa kulang yung gasolina natin. Parang hindi natin masyadong tinotodo. Tama. Ay nako. Kasi ako kagabi nagpagas ako yung diesel nasa 72 na. Yung gas nasa 72 na, ang diesel mga sa 80 plus na. Yung ngayong araw na naman tataas na correct. naman ulit. Yung parang extra level, yung mga to the maximum level kind of diesel, may nakita ko 98 eh. Oo. Yung mga power eklabo. Yan. Nakakaloka. Grabe. 'Di ba? So babalik tayo dun kay Sam. 'Di ba may mga bagay naman sa buhay na pwede nating kakitaan ng kagandahan kasi kung laging yung negative yung nakikita natin, talagang nakaka-frustrate. Correct. Wala na tayong nakikitang light at the end of the tunnel. Meron Saka naman yan. parang nagiging toxic na yung trabaho mo, Sam. Kasi nabanggit mo yung parang yung routine paulit-ulit. Ang gusto naman natin sa trabaho, though medyo may hirap, andyan yung hirap, pero kahit paano nai-enjoy mo in a way. Yun na nga, correct. Diba? So, ang pwedeng gawin dyan, Sam, di ba, is mag-reconsider ng options. Yes, tumingin ka. Dito pa ba ako sa forever contractual? O, di ba? Meron mga iba dyan. Ayan. Ganon. Ay, mahal na din ang motor. Sa bagay, sabi nga ni Atty. Peanuts Jam, ang pagbili ng motor mahal na din. Hindi na rin siya mura, 'di ba? Ganon. Kaya, important issues na Ako, matagal na ako nangangarap bumili ng motor. Di ako makabili-bili ng motor. Mukha nga baka this is it. Pero may helmet na ako. At least. Tsaka cover ng motor. Sige, last year pa. Manifestation. Manifesting is real, di ba? At least meron ng helmet, meron ng cover, meron na siyang, ano pa bang mga meron? Ano ba mga meron ka? Ayun, meron na po siyang may intercom na ako. Oo, meron. Tsaka meron na po siyang tools. Meron na po, 'di ba? Motor na lang yung kulang. Ako nga naniniwala ako na talagang lahat ng bagay talaga ay may rason eh. For some reason nag-iisip din kami few months before, parang for a few months nang parang magkumuha ng sasakyan. May papalitan yung isa na ilang years na rin naman. Pero parang hindi talaga siya fluid. Yung pera parang kulang, yung gusto hindi available, may ahenteng yung gustong gusto mo na available tapos nandiyan na yung pera, yung ahente malabong kausap, di ba? So parang, kaya nga nung naisip namin nung nagtaas na ng ganito yung gasolina, sabi namin, baka kaya hindi pa tayo pinabibili ng sasakyan. Correct. 'Di ba? So, ganun talaga mga kabisyo. Titingnan mo na lang yung positive. Ako nga din naman, sabi ko pasalamat ako yung nag-switch ako ng sasakyan, yung gas yung dala Yung kong dala mo. Kung diesel yun, iyak ka. Correct, iyak ka. 'Di ba? Iyak talaga, promise. Nakakaloka. Anyways, at saka tama yung sinabi dito sa Toktik yung sinabi kanina na sa summer tataas din ang kuryente, tataas din ang unti-unti siya Oo, kasi may effect yun eh. Oo. Ay naku, kailan ba pwede talagang ang ihi mako-convert to gas? Hindi pa ba ito na nagagawa? Oo. Si Titan Jello lang yung masaya dito sa amin. Siya lang yung naka-electric Tsaka si Kadyot, naka-e-bike, 'di ba? Tingnan mo, for so many years nirereklamo rin niya ni Kadyot. Pero ngayon siya yung paldo. Correct. Ganun lang 'yon umiikot lang kaya balik tayo kay Sam, umiikot lang
Shout out sa Capture Candid Studios. Uy, Ayan. Capture Candid Studio, hello! Shout out po sa inyo. Ang ganda ng ating mga shots sa kanilang 360 studio nung nakaraang Hatid Saya concert sa Manila. Hanggang sa susunod. Ayan. Hanggang sa our next sa April. Ayan. Hello kay Zoltrak. Ayan. Shout out po sa inyo. Hindi ko na nabasa yung mga nag-type ng kumikinang. Oo. Diba? Sarah Shaw from Qatar. Uy, kamusta kayo dyan sa Qatar? Uy, Yung kumusta? mga OFWs natin sa Middle East. Kumusta po kayo? Parang feeling ko nakaka-adjust na. Hindi ko, ewan ko, parang yung balita ay Actually, hindi kasing ano. yung balita dito na parang kawawa yung mga OFWs. Na, Pero parang hindi daw May mga personal tayo na mga kakilala nagsasabi parang iba yung Ayos sinasabi lang. ng balita dito. Di parang katulad ng mga... Na okay doon, alagang-alaga Correct. sila eh. Actually, na para bang, alam ko yung sa Dubai, yung mga may naglabas na mga Bukas ang restaurant. content. Oo, may mga, Oo. tsaka may naglabas ng content yung mga influencers na parang ganito kami sa Dubai, ganito kami pangalagaan sa Yes, Dubai. oo. Na parang kahit na ito yung nangyayari, ganito naman kami pangalagaan. Ganon. Ayan. So, sana all inaalagaan. Sana all inaalagaan! Ganon. So sinasabi mo, Nicole Ayala, hindi Wala naman ako sinasabi. Sinasabi ko lang sana all, di ba? Sana all may nag-aalaga, di ba? Gobyerno agad. Wala naman ako sinabing gobyerno, Ayan. Shout out kay Jenny Ariola and John Andre ng Catanduanes. Ayan. Si Soltrack, sabi niya, kumikinang natambalan, ako na bahala kay Oh, Alexander. ikaw na dyan bahala kay Alexander. Hi kay Joanna Marie. Hello. Ayan. Yan. Salamat sa'yo. Diba? Salamat sa inyong lahat. Tingnan mo, alam mo ikaw, Alexander, sa totoo lang, kawawa naman yung mga iba. Hindi na namin sila talaga mabasa. Hindi na mabasa kasi alam mo nagpa-flood. Kasi nagpa-flood ka. It's not I'd like to tell you, hindi na siya nakakatuwa. Nagalit na. Okay lang pa isa-isa. Okay lang. Diba? Tingnan mo. Tingnan mo si Winawarningan ka na. Papa P. Papa Pindot. Sabi niya, isa pa. Diba? Ayan. Ganun yun. Ay. Ganun kasi let's have concern para dun sa mga iba na gusto ding mabasa. Sabi ni Rafonzel Ilagan, takbo na lang tayo. Ay, isipin ko. hindi kakayanin ko pagbabanga lang na hagdan Nadadapa eh. Paano ba tumakbo? Uy, wait lang. Kailangan lang natin i-shoutout si Pepeng ng Frio. Oy! Ano na? Kumusta ka na? Dumalaw ka naman dito sa Love Radio. Padalaw ka naman para makakwentuhan. Matagal-tagal na rin tayong hindi nagkita. Ayan. Shout out mga kabisyo natin. It's time to learn how to ride a bike. Actually, ewan ko kung ano lang tayo, parang extra sensitive, I feel like hindi rin masyado madami yung mga nasa sasakyan. Or parang di... Ngayon parang nabawasan na eh. sasakyan. Nabawasan. I guess people are now finding ways para makatipid. Because- May nagka-carpool na siguro, Or ganyan. effect din to sa government, sa executive, oo. di ba na 4 days lang. Correct. Oo. Sobrang luwag ng Skyway daw ngayon. Paano naman, di ba, mahal na nga yung gasolina, babayad ka pa ng Tapos toll. mag-Skyway ka pa. Nakakalurkey eh. Yan. Okay. So, kapit lang tayo. Brace for more. Sabi ni Lynn Espina, Nicole, parehas kami ng husband mo, yan din ang ginagawa ko. Gliding is real. 'Di ba? Wala pong tatapak sa gas. Gliding Pitik-pitik lang ganon. Pitik-pitik lang tayo, Walang guys. babad ng paa. Correct. Shoutout kay Kaizen at binabati ang lahat ng mga taga Tabon-Tabon, Leyte. Yan. Ayan. Okay. Sabi ni Mondi dati, nakasabay ko sa... High precision si Totoy. Oo, baka kasabay mo talaga yun kasi yan na talaga ang edad na tawag doon? Nagpapa blood chem. Ayan. Every now and then, check up. Tama. Yan. Hello po sa inyo. Ayan na, pumasok na yung asawa mo. Oo, kumikinang na tambalan. Hello, kumikinang na husband. Yun. Yan. Ay.
So magaan na yung paa niya ngayon, hindi na mabigat. Hindi na mabigat. ang kagandahan diyan kasi pag naiinis yan, nararamdaman ko yan pag naiinis yan eh. Bawa naiinis siya sa akin tapos gusto niya maramdaman ko, grabe yan Apak ng gasto sa preno. Ganun, alam ko yan. Yamot na naman to. Tapos sa akin siya galit. O, di ba? O, tapak ka ngayon ng preno, wale. Hindi ka ngayon. Gawain ng mga lalaki. Ako din ko minsan. Pagka naiinis ka, binibilisan mo yung binibilisan yung takbo. Ganyan yung paggalit eh. Binibilisan yung takbo. Tapos sa tanongin yung galit ka, Hindi ako galit. Hindi ako galit, pero preno malakas. Alam mo yon? Mga gawain nyo eh. Kung may saltik kami, kayo din. Diba? No worries. Sa mga ako magbe-break. Sabi niya, van on duty, solar na lang sana sa mga transportation at kuryente. Maybe may magandang effect din. Kailangang galaw-galaw sa katawan. Actually, yun naman din. Yun naman din yung maganda dito. Alam mo naman kapag ka-crisis, natututo talaga tayo ng mga other ways to survive. Ayan. Ganon. So, kung ikaw na nga yung tipong medyo magastos ka, magdodoble isip ka rin ngayon sa mga gastusin kasi may effect lahat. Yung mga alternatives, yung solar. Ayan. Tama. Yung ganon. Ayun. O siya. Salamat. Finally daw natsyempohan tayo ni Yel and tagal ko nang hindi naka-tune in sa radio or live stream. Yan. Hello po sa inyo. Salamat na marami. Buti na abutan mo kami kasi exit na muna kami for now. Hello kay Dre Sangkap. Salamat. O siya, mamaya ulit. Kwento na may Hiwagang Burnay. Bye-bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's #1.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick.
Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Okay na napapatulin, partida hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay, guys! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Wow. Nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis! Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all, bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Paldo, may mali. Ay! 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 Yan kasi. Ayo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa paliparait da. Ani.
Roll VTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray na! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo
ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Wala! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa, confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na, hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay, di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman.
Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Minsan, hawak. Ganyan. Ay, di mo gawa alis. Yay! Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. Sisitin mo pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to. malaki. Gagalaki. Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Baka child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapay mo. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang. Bakit dyan sa gitna? Bakit mo inaakal gitna? Wala sa gitna. Pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay. Tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Dagol! Ayaw! Angkol Dagol! Bata pa kokol! Tanya Chinita! Tanya Chinita! Congratulations! Ay, may nanalo? May masayang bata. Bakit? Kasi nagsustento ang tatay. Kanina binabash ko yung mga Diyos ko. Hindi Ang hirap nagsustento. tawaging tatay. Naku. Hindi nagsustento. Pero ngayon may masayang bata nag-chat na, ay ano po, ang tatay ko po kahit marami na siyang asawa, nagsusustento pa rin sa akin. Sabi na gano'n. Aray Shoutout po mo. sa tatay ko. Yan ang dapat tularan. Kahit nag-aasawa ng marami, nagsusustento pa rin sa anak. Ganun dapat. Congratulations! At abangan ko may nanalo ng 1,500 sa Love Knows No Boundaries. Ngayong hanggang gabi mga kabisyo, mga kasama namin DJs dito nagtatawag ng nanalo ng 1,500 na hatid ng Charm Fabcon Purple Eternity. At mga kabisyo, markahan ang ngayong Sabado na ito, Tita Max. June 27, Sabado, dahil magbabalik ang pinakamakulay na pagdiriwang ng pag-ibig at pagkakaisa. Ayan, samahan ang Pride PH at ang Quezon City Government para po sa Love Laban 4 sa UP Diliman. Abangan ang Pride March, live performances, community activities at maraming pasabog na programa. At tuloy-tuloy rin po ang selebrasyon sa Pride Village sa Gateway Mall at sa Maginhawa Street Party.
At para sa ating mga beshi sa iba't ibang panig ng bansa, may mga Pride activities rin sa pamamagitan ng One Pride PH. Libre lang po ang registration, kaya tara na, ipagdiwang natin ang pagmamahal, pagkakapantay-pantay at pagkakaisa. Kita-kits sa June 27 sa Love Laban 4. At nandyan din ang Love Radio. May mga representative tayo dyan. Si Titan Jello, Kim Chino, Yan. Si Kajut Pino. Kajut Pinong. Mamimigay Andyan tayo ang ng Love Radio may pa. pa-games at pa-prizes tayo. Correct. Ayan, sa Sabado na po Isa yan. po tayo sa Pride Month. Alright. Wrap out na! Wrap out na! Malunggay pandesal. Ay, di na tagsingot na ng klase. Malunggay pandesal. Sala. Shout out sa Green GSM. Batch 2 yan. Sila Orly na mga babaero noon. Ngayon, nagbago na talaga ba? Sure. Nagbago ng Hindi ka diskarte. sure. Te. Ay! Ito na naman si Jutro Caballero, pati si Christopher Agmata, Francis Lin Albarazin, Arman Misano, Max Islap, Alan Pipito, to. Shout out kay Jobert Bertudaso at sa Bulacan Overdrive. Hello din sa mga pedicab drivers ng Palasan Valenzuela City. Sila Alfred Marcelino, Tonet Lualhati. Hello din kay Gloria and Edgar sa son. Pati si Papi Yorowel ng Santa Misa, pinakikinggan tayo habang nagbabiyahe siya. Aba, Wow. Salamat sa iyo. Galing ah. Abangan mo ang papremyo dito. To. Shout out kay Doc Juby Reyes, Estelita Adan. Hello din sa Rivera family. Pati sa Motorstar Las Piñas, kila mo may king. Nakatutok yan kahit habang nambababa. Oy, si Miss Pans, pati na mga taga-Gitlin. Attorney Case, salamat din sa inyong pakikinig. O si Doc Jade, Oy, si mga Doc taga-kada. Jade. Tama. Pati na sila, Crystal, Tal. Talaga. Shout out sa Earl Company kila Divino Garcia. Pati sa asawa niya na lagi niyang binabate para hindi mahalata. Na siya ay nambabae. Aray mo. Shout out din sa full-time grab driver, sa Bito Cruise Riders, Move It Bakbakero. Sino bang binabakbakan nyo? Yung babae doon. Huwag natin pagsabi. Bigyan nyo lang ako 1.5. Ay, ano eh. Nakipagchismisan pa ang tita niya habang ito sa Makati si Mark Anthony Ilyasar. Binati ka na! Ulit ka! Galit! Let. Break it down. Mga kabisyo, salamat po sa pagpaminaw. Basta alas 5 hanggang alas 9 ng umaga. Uncle Dagol yan, Tanya Chinita with Mang Kanor, ha? Dagang salamat. Susunod na po, Dear Love! With Broski Conyo Bicolano. Dito lang sa estasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!